Samantala, kinumpirma po ng Department of Agriculture Regional Field Office 1 ang pamemeste ng Harabas o yung army worm sa ilang taniman po ng sibuyas sa Bayambang. Ayon sa inisyal na report po ng DADRRM Operations Center, nakitaan po ng pamemeste sa ilang bahagi po ng pananim ng sibuyas sa nasabing bayan. Bagamat may supply po ang sibuyas na ibinabagsak sa pamilihan, maigpit pa rin ang pagmomonitor ng Department of Agriculture Regional Field Office 1 laban po sa pamemeste ng Harabas sa mga pananim na sibuyas. Ayon sa ilang nagbibenta ng sibuyas, sa bayan po bagamat apektado po ang ilang mga sakahan ng peste, ay nananatiling matatag ang supply nito sa pamilihang bayan na nasa 90 pesos kada kilo. Samantala, namahagi naman na po ang tanggapan ng botanical insecticide sa mga magsasaka habang may regular silang monitoring sa mga nasabing sakahan. IFM News. IFM News. IFM News.